Yo, what's up mga idol? Welcome back ulit dito sa aking YouTube channel. Panibagong araw, panibagong vlog at panibagong content na naman tayo mga idol. So ngayon mga idol, ngayong umaga, meron tayong update na terminal ngayon. At bago yan mga idol, make sure lamang po na kayo nakapag-subscribe na dito sa aking YouTube channel. Ito ang Click TV. So mga idol, ang pupunta natin ngayon na terminal, ito ang Alabang Terminal. So papasyalan natin to para malaman natin kung anong mga bus ba ang mga nandoon na ngayon dahil matagal-tagal na tayong hindi nakapagpunta doon sa Alabang. Kasi dati mga idol, dyan ako sumasakay at dyan ako nagbubog ng aking biyahe po yung Bicol. So noon kasi wala pang PITX. So ngayon mga idol, pupuntahan ko to dahil wala pang pandemic noon. Maganda pa sumakay dyan. Pero ngayon, hindi ko alam na kung ano na ang sitwasyon dyan sa Alabang Terminal ng mga biyaheng Bicol, Samar, Leyte at iba-ibang probinsya mga idol. So mga idol, samahan nyo ako at pupunta ako doon. So ngayon kasi nandito ako ngayon sa bridge. Ayan. Nasa bridge ako mga idol dito sa Maestrella. So ngayon, pupunta ako ng Guadalupe at doon ako magsasakay ng carousel tsaka bababa ako ng Ayala. Bababa ako ng Ayala, sasakay naman ako ng papuntang Alabang mga idol. So ngayon mga idol, is abangan nyo lang update natin doon sa Alabang Terminal para sa inyong mga katanungan. So mga idol, disclaimer lang po kung ano magagalap natin na informasyon doon sa terminal ng Alabang. So din po ang ipapakita natin sa araw na vlog na ito mga idol. So bago yan mga idol, make sure lamang po na kayo ay hindi makapag-skip sa video ito. Panoorin nyo ng buo para malaman nyo kung ano mga sitwasyon natin sa terminal mga idol. So mga idol, samahan nyo ako at pupunta na ako. Balikan ko kayo maya maya. See you later. Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. Guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. So yun mga idol, andito ako ngayon sa Guadalupe Station ng MRT dyan sa taas. Ngayon nandito ako sa baba sa terminal ng mga carousel at magsasaya ako ng carousel para baba ko ng Ayala. Tapos pag baba ko ng Ayala, sakay naman ako ng bus papuntang Alabang para mag-update ng terminal doon mga idol. Para malaman natin kung anong mga bus ba ang mga nandun. So kung nalaman natin na hindi na kayo mahirapan maghanap ng mga bus na mga mura at mga safe pang biyahe mga idol. So ito mga idol, may parating na libreng sakay. Dyan ako sasakay para makalibre tayo ng pamasahe mga idol. Nasakay mga idol para makapunta tayo ng libre doon sa Ayala. Walang bayad kasi libre pa yung carousel ngayon. So mga idol, balikan ko kayo maya maya. Hour later. Mga idol, ngayon nandito ako sa Alabang na. Kakababa ko lang. So kung makikita nyo doon sa kapila, nandun yung Alabang Terminal ng mga biyaheng probinsya. Karating ko lang, medyo malayo-layo yung biyahe ko mga idol. Dahil galing pa tayo ng Guadalupe. So kaya pumunta tayo dito. Mga idol, kahit medyo malayo ay nakarating tayo dito sa Alabang. Dahil sakay nga natin dito itong Alabang Terminal na i-update natin ngayon. Dahil tayo dito tayo dadaan, makakita natin kung anong mga bus ang nandito mga idol. So mga idol, ito yung terminal dito ng mga biyaheng Bicol. Ayan. So medyo iba na ang itsura ngayon mga idol. Nagbago na ata yung terminal dito.
So kung makikita yung ngayon mga idol, napakaluwag na rito. At wala na masyadong ng terminal. Hindi gaya noon. Dito sa kinatatayo ng mga idol, ito, meron pa ditong mga booking office. Ngayon wala na. So ito yung mga bumabiyahe dito mga bus mga idol. Merong Barney Auto Lines, merong Alps, merong biyaheng Pagkawayan, may Santa Cruz, Lucena, San Andres. So marami pa din mga idol, pero hindi na gaya ng dati na napakaraming bus dito na bumabiyahe ng probinsya. So pagdating mo dito mga idol, tatanungin ko ang mga pasahero. Diyan, Star Mall. Ito yung mga bus mga idol na bumabiyahe ngayon. Ayan, makita nyo. Meron ditong De La Rosa Transit. Merong HM Transport. Meron din Share, South Sea Texas Incorporated, at Simtrans. Ayan. So, meron ding iba pang mga biyahe sa may Ayala, Sukat, Likutan. Meron ding Ayala MRT. Meron din halos lahat mga idol na mga bus nandito ay merong biyaheng Bicol, may biyaheng iba-ibang probinsya. So hindi na tulad dati mga idol dito, kasi noon mga idol, itong makikita nyo dyan sa may dating merong merong ticket office dyan. Ngayon wala na yung dyan kasi yung antayan ng mga tao, hindi gaya dito ngayon. Yung mga idol, malaki ang nagbago ngayon dito sa Alabang Terminal. Gawa na nung masunog yung Star Mall nung nakaraang ilang buwan na rin lumipas. Halos wala na dito masyadong bus. Dati ang dami-dami pa mga idol. Pero ngayon, kukunti na lang bumabiyahe rito mga idol. At yung dito banda sa may mga nakaupo ay malaki dito ang antayan may ticket office pa dito na antayan. Pero ngayon wala na ganito na lang kaliit. Pero may biyahe pa rin dito ang Bicol at saka meron ding iba pang lugar mga idol. Pero hindi ko makikita kung ano mga bus ang kilala ko. Ang nakikilala ko lang dito yung yung Alps at saka yung Barney. So ibang bus hindi ko kilala. Ito mga idol yung yung nasunog na Star Mall. Ayan, kaya sarado na pala yung Star Mall dahil nung nasunog nung nakaraang buwan mga idol. Ayan, sinarado na ito. Kaya hindi na masyado mga tao rito mga idol. Kasi noon ang daming tao rito pumupunta dahil gawa ng bukas pang mall. So siyempre pag nagutom diyan kakain at nandito lang yung terminal. Pero ngayon wala na dahil nga nasunog yung mall. Wala nang operate ang Star Mall dito sa Alabang. So ngayon ang tinatawag na lang siguro ditong mall ay yung Festival Mall dito sa Bilinbes mga idol. So ito yung mga bus na mayroong bumabiyahe rito. Itong nakikita nyo ay HM yan, HM Transport. At meron din silang modern jeep biyaheng Alabang to Calamba. Ayan yung mga nagtatanong sa akin pupuntang Calamba, meron dito sa Alabang modern jeep na bumabiyahe mga idol. At saka yung yung iba pang mga biyahe mga idol meron din dito. Maraming bus na mga nandito. Pero kung ang pakay nyo dito ay mag-mall, wala kayong mapupuntan ditong mall. Doon sa kabila, sa Bilinbes Mall, sa festival. So yun mga idol, maraming salamat sa mga nanood sa video ito. At ito lang ang update natin dito sa Alabang Terminal. Dahil maraming ang nagbago dito. Kaya ito na lang mga bus ang mga nandito. At ayun mga idol, itong bus na lalabas, may biyaya siyang BGC Market. May biyaya siya from dito sa Star Mall Alabang. At yung Barney naman Auto Lines meron din biyahe.
Yun na lang ang mga natitira dito mga bus mga idol ang nakikita ko ngayon. Halos lahat ng bus dito ay nawala na. Pero meron pa lang ako nakikita dito mga idol ng mga booking area. So ayun mga idol, hanggang dito na lang update natin dito sa bus terminal ng Alabang at marami kang nagbago rito. Yung mga gusto sumakay dito, meron pa rin mga bus dito mga idol. Meron pa rin biyaheng Bicol dito at saka iba't ibang probinsya mga idol. Pag pupunta naman kayo dito, may tatanong naman sa iyo kasi marami ditong mga mga nagtatawag ng pasahero. Tatanungin kayo kung saan kayo uuwi, o Bicol o kaya kung saan probinsya mga idol. So thank you mga idol sa pag-series sa video ito. Thank you so much. Huwag kalimutan mag-subscribe, pindutin ang bell button at i-click ang all para mag-update kayo sa akin bagong mga update sa mga terminal mga idol. Ako nga pala si Greg TV. Thank you so much. Bye bye.